aking YouTube channel, mga kabayan, mga subscribers, katimpul at mga kaganyuntuang puso. Magandang umaga po ng Biyernes sa ating pong lahat. Mga kabayan, kung ano po ang nakikita nyo title ng aking live na ito, totoo po yan. Pero babanggitin ko lang mga kabayan ang aking opinion. Take note, opinion ko po ito. Hindi po opinion ng iba. Kaya welcome ka kabayan, kung ikaw ay isang maliit na negosyante o kahit wala ka mang negosyo at kung ikaw ay nagsasaliksik ng kung anong tulong ang makukuha mo dito sa YouTube industry, well kabayan, para sa iyo ito ang video na ito. Pero bago tayo magpatuloy, mega shoutout po kay Bantor Gagarin. Yan po ang nagmamayari ng maliit na negosyo, kaya inspirasyon po natin siya. Kaya siya po ay nagdo-double job kasama ang kanyang asawa. Shoutout sa inyo, mag-asawa, at shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers. Yes, mga kabayan, sa umagang ito, pag-uusapan natin sa live na ito, itigil mo na ang sobrang panonood ng video, itigil mo na ang sobrang pagbabasa ng mga libro, mag-execute na tayo mga kabayan. Dahil execution ang pinaka-importante sa ating buhay. Execution ang kinakailangan upang tayo ay umasenso. Well, shout out sa aking 100 na nanonood ng aking vlog na ito, sa aking live. Mga kabayan, opinion ko po ito, uulitin ko. Ito ang pag-aaralan natin sa live na ito. Intensely and forcefully, I'm convincing you that we are going to execute our knowledge, the wisdom, the education that we had been learned from listening from the videos of financial education and reading from the books of financial education, the portfolios, the investment, the personal development, and even personality development na napapanood natin, na nababasa natin sa libro, execute na natin yan mga kabayan. Kaya napaka-importante po. Heto na po, unang-una po na ating i-execute, pero bago tayo magpatuloy, ay kung bago ka pa lamang na mapadaan dito sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Isa po akong small YouTuber na nag-vlog po ng patungkol po sa mix na mga vlog. Ito po yung financial literacy, may konting preaching, at saka lesson in life, at saka personality development po mga kabayan. Kaya isa po akong vlogger, at saka isa rin po akong safety supervisor, at saka isa po akong lovers ng mga philosophy, at saka sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Kaya ito na, hindi na tayo magpaligoy-ligoy. Pasukin na natin, unang execute na natin, kung nakabasa na tayo, nakarinig na tayo, investment. Pasukin na natin mga kabayan yung pag-i-investment. Kahit ano pang investment ang napag-aralan mo, napag-isipan mo, huwag ka nang magdalawang isip. Pasukin mo na yung pag-i-investment. Mag-umpisa ka sa maliit, palakihin mo. Yan naman talaga, business, kahit ano pang business yung naisip mo. Halimbawa, mga kabayan, ang business na naisip mo, mag-umpisa ka ng sari-sari store, o di kaya agriculture, o di kaya e-commerce. Kapag ka naisip mo yan, i-execute mo na yan. O di kaya gusto mo naman ng passive income, side hustle, i-execute mo yan mga kabayan. Kaya napaka-importante po yan na i-execute natin ang ating buhay kasi useless po yung mga napapag-aralan natin kung hindi natin po ini-execute. Nakita mo na, na-survey mo na kung ano ang mga dapat mong gawin bago ka mag-umpisa ng negosyo, kung ano yung mga dapat mong pag-aralan, kung ano yung mga dapat mong i-study, mayroon ka na nun, na-figure out mo na, nagkaroon ka na ng vision, nagkaroon ka na ng mission na tinatarget mo, nakita mo na yung mga customer mo, nakita mo na yung lugar mo, sa pamamagitan ng pakikinig mo at sa pagbabasa mo ng libro pero wala ka namang ginagawa, that is idle ka pa noon mga kabayan. Gaya ng sinasabi ko, opinion ko ito,
Kino-convince kita na mag-execute na, mga kabayan. At pangalawa na i-execute natin, mga kabayan, syempre, kinakailangan ito sa ating pagbi-business, micro-business pa man yan, o di kaya pang malakihang business pa man yan, yung tinatarget mo, mag-execute ka na. At pangalawang ito, kailangan mo, kabayan. Ang pangalawa ay ang sarili kong opinion nito, yung interrelationship natin. Una sa kapwa nating tao. Dahil ang pagbi-business, ang mga customer ay inaalagaan din yan at sinosurvey din yan at inaaral din yan. Hindi basta-basta na lang na mag-offer ka ng mga business mo, hindi basta-basta na lang na mag-offer ka ng kung anong gusto mong ibenta. Kinakailangan bago ka pa magbenta, nakapag-build up ka na ng relationship sa iyong mga tinatarget na customer or your desirable customer. Kaya napaka-importante po yan, mga kabayan, yung interrelationship natin. At dito sa interrelationship natin, syempre nagmumula pa rin yun yung sa divine interrelationship. Kasi yun ang nagdidikta sa atin, papasok sa ating buhay. Dahil lang tao, alam naman natin na mayroon tayong rational na pag-iisip at saka irrational na pag-iisip. Ayan, yung rational, alam na natin yung which is appeal to our reasoning power. At yung irrational, which is appeal to our emotion. Kaya dito naman pumapasok yung conscious mind at saka subconscious mind. O wag po sana kayong malito. Ha? Yung conscious mind po natin at saka subconscious mind natin ay nandito pa rin sa atin. Di ho ba? Yung subconscious natin, yan po yung parang USB na kung ano napapag-aralan natin, ini-store po sa ating isip. Yung subconscious mind naman natin, ito yung mind natin na parang nagde-decide, may mental operation po ito. Ito po yung mga critical thinking or critical reasoning na pro-process. Kaya kinakailangan natin yan kung gusto natin mag-execute ng ating mga investment at ang ating mga negosyo. Kaya, ang lagi kong sinasabi, kinakailangan pa rin natin sa interrelationship, yung relationship natin direct sa Panginoon at direct sa ating pamilya, direct sa ating mga kamag-anak, direct sa ating church at direct po dito sa ating society. Dahil ang business po ay nag-umpisa sa ating society. Dahil sigurado, kahit anong business ang gagawin mo, kung wala kang customer, walang benta, walang kita, walang bibili, walang profits. Kaya yan lamang po ang pinaka-essence ng sinasabi natin na i-execute na natin ang ating mga business at investment. At in relation to our interrelationship, kinakailangan po yan, mga kabayan. Kaya napaka-importante po yan, kabayan, na ating mapag-aralan. Kahit kaunti pa lang yung nakikita mo dyan, mag-umpisa ka na. Habang lumalakad ka papunta sa iyong pangarap, umpisahan mo na. Huwag mong umpisahan na maging perfecto ka, maging magaling ka, pinakamagaling ka sa lahat ng bagay, saka ka palang mag-umpisa. Ang masasabi ko, mabilisan tayong mag-umpisa, lumakad na tayo habang nasa daan tayo, pinapag-aralan natin yung ating business, yung ating investment. At habang lumalakad tayo, syempre yung sinasabi nating interrelationship, yung relationship natin sa Panginoon, sa ating pamilya at sa mga tao, sila yung sumusuporta sa atin. At yung mga tao, sila yung ating pinipigure out inspirasyon para maibigay ang pinakamainam na serbisyo para sa kanila, which is hindi naman natin hinihintay na bumalik yun, pero ang katotohanan, kung magandang ginawa mo sa kapwa mo tao, inisip mo na makapagserbisyo ka, makapagbigay ka ng mga magaganda at healthy na pagkain at mga magaganda na mga gamit para sa iyong mga lugar na ikabibilis ng kanilang pag-produce ng halimbawa ng mga agriculture, yan ang serbisyo na iniisip mo, maganda talaga ang balik. Kasi ang pagnenegosyo, hindi naman para sa sarili mo na iniisip mo Nag-isip ka kasi ng magandang serbisyo sa kapwa mo tao, kaya yung negosyo mo lumalago. Kaya, kabayan, mag-execute na tayo. Napaka-importante na wag na nating patagalin ang ating mga napag-aralan.
At panghuli mga kabayan, dahil tatlo ito, ayon sa aking opinion mga kabayan, mag-execute po tayo ng ating edukasyon. Hindi lang po yung edukasyon na binabanggit ko, yung edukasyon na kumuha ka ng doctorate, kumuha ka ng masteral, kumuha ka ng entrepreneur, kumuha ka ng economics, o kahit ano pang course. Hindi lang naman po yun. Kinakailangan mo rin naman ng mga skills. At kinakailangan mo kahit non-formal education, pwede mong pag-aralan yon. Tulad halimbawa dito sa YouTube at dito sa mga libro, pwede kang mag-aral nun. Mag-set aside ka lang ng oras mo at pera. Habang pinag-aaralan mo, syempre kinakailangan mo din naman ng halimbawa mga merienda mo para palakasin yung stamina mo, focus mo. Siyempre gagamit ka rin ng mga kung anong kailangan mo ng vitamins para mas marami kang mamemorya, mas marami kang ma-analyze, kasi analysis ang importante mga kabayan. Kinakailangan mong i-analyze, i-compare and contrast yung mga ideas na pinag-aralan mo patungkol sa itong negosyo na ito na tinatarget mo. Kasi ang isang entrepreneur o isang businessman o di kahit hindi ka pa nag-uumpisa, kinakailangan mo yan kabayan sa totoo lang. Kaya importante yan na ating gagawin kung tayo ay magkakaroon na ng negosyo. Kaya tigilan na yung sobrang panonood, tigilan na yung sobrang kababasa ng libro, at tigilan na yung sobrang kakahanda sa sarili upang maging perfect, maging pinakamatalino. Tigilan na i-please yung ibang tao, na sabihin nila na pinakamatalino ka, pinakamagaling ka, pinakamabuti kang tao bago ka mag-umpisa. Ngayon na ang pag-uumpisa. Ang sabi nga ni Andres Bonifacio, kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi tayo, sino pa? Kaya mga kabayan, ituloy na natin to, at may kasabihan na it's better to continue your life with curiosity than your passion only. Hindi lang naman puro passion ang maging successful na negosyo natin. Marami pong paraan. Kaya yung curiosity natin, tulad halimbawa, paano kaya ako aasenso sa lagi kong naririnig na sinasabi nila mag-uumpisa ako sa kung ano meron ako gamit ang Presel. Siyempre, iisipin mo yan. Pag naisip mo kung ano yung Presel at kung hindi mo naman ine-execute, wala ring mangyayari. Ayan, kaya napaka-importante na mag-umpisa ka na, at yung mga edukasyon na yon, execute mo yon, paulit-ulit yung execute. Pero habang ini-execute mo yon, mag-take down notes ka, titignan mo yung sequence, titignan mo na hands-on ka, titignan mo na lahat, maikot mo ang department ng iyong negosyo. Kailangan alam mong nasa labor ka, nasa accounting ka, nasa pagdodokumento ka, kailangan nasa pagmamanage ka. Pagmamanage mo, kailangan alam mo lahat yan kabayan, kahit gaano pa kaliit yan, kahit taga-benta ka pa man ng barbecue, kahit sari-sari store lang yung business mo, kailangan maikot mo yun. At napaka-importante yan. Lalong-lalo na sa panahon ngayon mga kabayan, ay kinakailangan natin mag-execute ng mga ganitong bagay. Dahil sa ngayon, palaban ang ekonomiya ng bawat bansa. Dahil ang dolyar ngayon talagang mahirap habulin. Kaya ang bansang Pilipinas sa ngayon mga kabayan ay naghahanda, halos pinag-aandaan lahat ng aspeto ng economics natin, tinitignan. Lahat na pwedeng pigilan para hindi masagasahan yung mga maraming Pilipino ang kanilang buhay ng pagbulusok ng dalar, ginagawa nila. At lahat naman ng pangangalawit ng ating ekonomiya, ginagawa ng ating gobyerno upang makakuha ng malaking income ang ating bansang Pilipinas, nang sa ganun tuloy masuppress natin yung dollar, malabanan natin yung inflation, malabanan natin yung dollar. Lahat ng nation at mga grupo ng nation ngayon tinitignan yan. Kaya tayo naman bilang mga Pilipino, kinakailangan natin tayo sumabay sa mga ganyang gawain. Mag-execute po tayo kahit nasaan po tayo mga kabayan. So, ang vlog ko na ito ay hanggang dito lamang po mga kabayan, ang live ko na ito. Gaya ng sinasabi ko,
ang mga vlog ko ay para sa mga maliliit na tao lamang na kagaya natin, ng mga nag-uumpisa sa buhay, sa mga pagninegosyo. Ito at sana hangad ko na nakatulong sa inyo ang vlog na ito at panalangin ko po sa Panginoon na tayong lahat ay pagpalain at bigyan tayo ng kalakasan, bigyan tayo ng linaw ng pag-iisip para sa pamumuhunan, para sa relasyon sa Diyos, para sa relasyon sa pamilya, sa ating mga kapatid, kamag-anak at sa ating churches at sa society natin, at ang para sa malinaw na pagkakaroon ng edukasyon na kahit kung wala man tayong pang-aral na makukuha, pangbayad sa mga courses, ay pwede naman tayong mag-aral ng mga non-formal education na pwede nating gamitin, execute po natin sa ating buhay. Kaya ako po muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong payamanin, tulungan, paunlarin ang ating kapwa upang umangat ang kanilang buhay nang tayong lahat ay magkaroon ng katiwasayan. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At bago ko po i-close ang aking live na ito, kung bago ka pa lamang na mapadaan kabayan dito sa aking YouTube channel, suportahan mo po ako kabayan at i-click mo na yan kabayan at i-likes mo kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala at i-share mo ito para mas lalo pang mapalakas ang aking vlog na ito. At mayroon po akong programa sa aking mga vision and mission na gusto ko pong maglikom ng pera rin na pambili ko po ng nebulizer at sana kung sino man yung nice na mag-share ng kanilang blessing, tumulong lang po sa akin. At yan lamang po ang aking sasabihin sa inyo. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.